Oy! Yung itlog dyan sa bahay ninyo, pansinin mong maigi. Malaki ba? Tamang-tama lang ba ang sukat? O napapansin mo na lumiliit ang itlog? Meron palang ganon, yung naliit yung itlog. Depende. Pag hindi na alaga ang mabuti, ganon. Charot! Uwidarot! Hoy, pero pansinin po ninyo ha, yung mga itlog recently, wag madumi yung utak mo. To naman, yung itlog talaga na sinasabi ko, yung itlog na galing sa manok. Oo. So yung mga itlog po recently ay lumiliit. Legit po ito legit po ito. This is according to the president of the Philippine Egg Board Association. So dahil daw ito sa El Nino, nakakaapekto ang El Nino o tag-init sa poultry industry. Dahil sa epekto ng tag-init. Humihina raw yung mga manok sa pagkain. At ang resulta nito ay ang pagbaba ng egg production at yung significant na pagliit sa sukat nito. So, pansinin nyo po yung mga itlog ninyo. Yung mga itlog na nabibili ninyo sa palengke na lumiliit. Pero yung presyuhan, parang ganun pa rin naman, standard price, 450 to 540 per piece. Depende sa area. Ayan. Pero may iba naman na bumaba yung presyo rin ng itlog. Yung iba nga libre, nakukuha yung itlog. Depende sa kung sino yung bumili o kung sino yung kliyente. Charot! Uwidarot. Kaya naman etong tag-init na nararamdaman po natin recently, akala natin sa atin lang may epekto, pati pala sa mga hayop may epekto. Kaya kailangan po talaga natin na hydrated tayo, and at the same time may paki tayo sa mga inaalagaan nating mga hayop. Ayan, katulad na lang ng mga inaalagaan nating manok, katulad na ng mga inaalagaan nating aso, pusa, lahat po ng living organism or entity dito sa mundong ito, para sa gayon ay safe po sila, komportable sila, at the same time makasurvive in this super duper init world. Pilipinas lang pala yung super duper init ngayon. Well, di natin naman alam kung alin pang bansa dito sa mundong ito yung super init, kasi syempre hindi pa naman tayo nakakapunta ron. Pero I guess eto na talaga yung free trial ng impyerno. Charot with darot. Anyway, kabisyo, sa piling ko hindi impyerno ang mararamdaman mo, kundi kalangitan, kasi dadalhin kita sa langit. Charot. With darot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At kapiling ng mabayang naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra, your Basa Princess. And today, Friday, araw ng mga malulupet. Mael. Yes. As in, malalandi. Malalandi yarn. Pwede rin namang mael as in malambing. Kaya naman, lakasan na ang volume ng radyo, because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng SPG as in super. Back ganun. Secret Wow. Sige pa.
Kainin ko pa, mahal. Huwag kang maingay, baka may makarinig sa atin. Bakit ganon? Parang parang hindi ko kayang basahin to. Charot! Anyway, patikim pa lang po yan ng SPG secret file. Bakit may pag ganon? Yung huwag kang maingay, mahal, kasi baka may makarinig sa atin. Bakit? Sabagay, pag meron ka talagang surprise, di ba, na gagawin sa taong mahal mo or sa mga taong malalapit sa inyo, parang ayaw mo talaga na may makarinig o makabisto ng ginagawa ninyo. Lusot ba? Kayo na bahala doon. Anyway, abangan mo yan sa akin pagbabalik. Kasama mo si DJ Raqi, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malugumapang sa kalsada. Yes, sa mga driver yarn. Oo naman, we love drivers. We love people na chumuchuper. I mean, naging chuper. Ayan. Kasi ang sarap talaga nilang maging chuper. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG, as in Super Packanern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!